Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Hello guys, magandang gabi. Ngayon gagawa naman ako ng giris. Samahan niyo ko guys. Ano to? Giris na pula. Giris red. Ayan. Ito ang aking mga ingredients guys. Guys, meron akong 2 packet na meat. Then, 1 pack na tomato paste. Ayan, cinnamon stick. Then, 4 na tomato. Be-blend ko yan, guys. Then, 2 onion. Kamon. Buharat. Kurkum. Ayan, guys. Then, black lemon. Ayan. Ano yan, guys? 3 cup na giris. Ayan siya. Butter, ayan. Nilagay ko na guys yung kurkum, buharat, and kamon. Sunod natin yung ito, cinnamon stick and tomato paste. Natin yung meat. Lagay ko na guys yung blend ko na tomato. Pagka medyo umano-ano na yung medyo bumuko-buka na, ano ba tawag dyan? Yung kanyang giris, pwede nyo nang ilagay yung tomato niya. Ayan. Yan guys, lagay ko na yung kanyang water. Pakuluin na lang natin siya. Lagay na natin yung pilpilhar. Tapos, ayan, yung black lemon. Ayan guys, ano yan, 2 hours natin siyang lulutuin. Ayan, kasi mahina lang ang apoy pagka giris, hindi pwedeng biglain siya. Kaya, medyo mahaba ang time pag giris ang lulutuin. May pan-toppings ako guys sa giris. Ano siya, butter, white onion, and pilpilhar, and nilagyan ko siya ng lemon powder and buharat. Ayan, din konting salt. Ayan guys. Thanks for watching.